Among sabihan karon mao ni naway luto. Ang for the day. Sampod ni ano nga. Ayaw ni mo mag-cooperate pod. Itang loob. Ano ba? Kasi lang. Wala ikan opener. Sige lang. Ya agad kay. Gutom na ba yan, ha? Siga mo po ilong na ito. Naginabling ito gaya. Hindi mo pong masugatan. Pag masugatan ko. Sakit akong ulo kay gutom na. Magpugong ka kung ba kayo maramugong ano? Nag-aswang. Tingnan mo sa mga kanin. Ang gahi ah. Laylay pa kamot. Wala. Natapos din. Wow, ano na ito? Ito, napagpuan din ang sulod. Oh. Huwag ka masira kaya pangit pag nasira ka. Ano ba yan? Iduot lang, iduot. Nasira yung gilid. Sayang. Bato ba naman? Ay, nagkakatalin ko ba naman? Ayan. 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 Ito na. Pangwaon natin. Ano ba ito? Chicken? Chicken ka na. Chicken pala. Saan ba? Loto na sa pitch. Yung ulam for today. Ulam of the day. Maling akala. Maling akala. Ganun lang kasimple guys. So, magprito na tayo.